Hi, happy Mother's Day. Saan naka-winter? At naka-trench coat at naka-turtleneck. Kala mo naman talaga. Mas mura to. Shopping. Utak pinang shopping. Wala mo pala. Mother's Day. Tapos, ito yung pinakamayaman sa pamilya. Wow! Ito. Ito yung pinakamayaman. Yan. Happy Mother's Day. So much. Eh, akin din. Bibili niya ako ng pound. Dapat maubos. Baka mahawa. Ako si OA. Apple warranty po. Hindi ba kapatid dito? Sorry. Papa. No onion. Wow. Ano yung sa'yo? Highball. Tingin? Medyo ano pa, parang maalim na o parang ano tawag dito sa Tagalog? Atsara. Hindi na tsara. Pwede po, try nyo. Ay, parang hindi ganito yung gusto ko ramen. Regalo. Regalo po ni ano. Strap po yun. Strap po, tapos yung charger po nandyan. Ayaw po kasi nilang pabuksan dun sa store. Kasi daw, Dito na, i-set up na natin. set up naman natin. Tama naman yung binigay niya sa akin na black, no? Okay. Sinisira ka na. Ayan. Hindi sa mga gilid po. Ayan. Ito. Follow niyo po yung arrow sa baba. Black naman, no? Midnight blue na parang black siya. Okay. Unboxing. Sige, baka. I-open niyo po. Ay, no kami ni Papa. Ito. Ayan. Ikabit mo ng pag-akin. Ganun, no? Ay, Ikabit mo ng ganito. Unboxing. Pag-unbox ni Papa kanina. Yay! Ako din, as in sinira-sira. Akala niya itong safe lang yun. Sabi niya, apple ba to? Apple ba to? Ben, bibili mo kami ng hindi apple, Ganon. Cherry. Ay! Ano yan? Okay. Parang may line talaga siya. Approving. Dito ako sa approving Okay, dapat. sige, dali. Bukas mo na. Ay, good idea. Ang ganda pala. Okay. Kaya mahal kasi. Unboxing. Okay. Dun. Oh! This is me.
This is Pilingero po. good idea. Kairita. Smisky, good idea. Yikes. No. Yeah. Tingnan yung shrine niya dito. Awesome. Meron agad siya yung shrine na mga binili niya. Ay, may shrine ang kuya mo. Filingero as usual. It's a filingero for me. Ganda ng orange. Woohoo! Hi! Mami! Balot na balot si Mami. Mabuhay. Mabuhay! Ang chili. Di ba? Ayun o. Oo nga. Ganda na. Tayo. Iba-iba. Yung bridge, so, ganda ng bridge. Ano kaya yung gold na yun? Ayaw na gawin ni Mami. Ano? Tayo na. Mas grabe pala pababa. Ha? Mas grabe po yung pressure pababa. Sabi ko nga Tita Oji, magkaedad kayo ni Hello Kitty. Oo nga, no? Ay, meron pala nito. Masama lang.
Okay lang po. Ayan. Ayan po. Para sa unitsuka. Sapatos ko. Ito na ako mag-short. Sarap ba yan, chowder? Gusto ko niyan. Buksan mo. Nababaliw na po siya. Sakang baliw.